Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa liwat may nga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Oy, karon nga adlaw kadasig lamang ari na kita sa Miyerkules nga presentation. Miyerkules kita nga pagpangalagad Febrero 5 tuig 2020. Aksyon Hotline. Ginaabi-abi tanang aton mga ka-aksyon nga nagabuylog nagaupod na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline sa bilog nga kalibutan nga nagasunod na via Facebook Live man sa YouTube. Bangod nga Aksyon Radio Bacolod hindi lamang sa on-air, kundi pwede man kita mabatian kag masaksihan live paagi sa online. Aksyon Hotline. With Aksyon Henry Espulgar sa technical side, back up tag karon nga aga sa Aksyon Eden Aboso kag araman sa Aksyon JM Baikin. Nasusual ang inyo amigo sa mikropono. Aksyon Artay Hupon checking in diri sa aton sini nga pagpangalagad. Aksyon Hotline. Ano mga dalag ko nga mabalitaan ang aton hatagan pagtamod karon iyang nga aga na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline sa aton nga mga headlines. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa headline number 1, mga national activities sang Department of Education sa bulan sang Pebrero suspendido bangod sa pamahog sang novel coronavirus. Aksyon Hotline. Sa headline number 2, Office of the Civil Defense sa Rionsay nagabulig sa preventive measures na ginahimo sang gobyerno batok sa moyang kagaw nga karon ginaaway hindi lang diri sa Pilipinas kundi sa mga lugar nga may nasang na-record nga kaso. Aksyon Hotline. Headline number 3, klase sang tanan nga mga bulutuan sa Negros Oriental kansilado iya base sa mando nga ginpapanaog sang gobernador. Aksyon Hotline. Dili ang muning mga nagapanguna nga matalakayan ta karon nga aga sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Now, ang balantayan diri because nga number 1
na isa diri nga dapat naton tutukan why untat every day, no? Halos kada oras may mga development nga nagaguluha kon parte sa novel coronavirus or ginatawag nga nCoV. Ang kadamuon sa mga nagkakalamatay, particular na dito sa pungsod China. Action Hotline. Now, ang balita nga ti bangod sini, damo man nagaproblema, especially, ang may mga himata nga to mismo nagatrabaho dito sa China. Magluwas sina, of course, ang mga lugar nga infected na kag damo gyapon sang nagasulod nga mga foreign national, tiya kuan man, otro man nga naga problema, especially in Pilipinas, diri nga kadamo sang mga nagasulod nga foreign national. Action Hotline. Now, latest karon nga update, nga almost 490 actually sa ANC nga report. Ang nga nagkuha nila ang record sa mga individual nga nagkalamatay dito sa pungsod China because of the novel coronavirus. Naglabot na sa 490 ka mga individual. Action Hotline. Diyan mo na siya ang latest karon nga numero. Way takbalo ni kay any time of the day. Mayara sang mga increases, mayara sang mga nagatuhaw, no, nga mga kaso o problema katulad sini. May ara iya sang mga cases, no, nga nagaluntad. Hindi lang sa mga na-record na nga nangin positibo. No, kundi may ara sang magina-obserbahan sa ospital, may ginatingwaan nga mapangitaan solusyon o kon bulong, kaysa tuod lang until now, way pa man inisang bulong nga nakikita ang mga eksperto sa ikayang lawas mo. Action Hotline. Amo na ang pinaka-worst gid nga senaryo. So gusto tayo baloon initanan. Wala sa malain, tanan diri ga binuligay, agod i-ensure nga at least ang government is still on top of the situation, kag ang aton gusto matabo diri. Among pagbinuligay, no, kung paano makalikaw, kag paano kita makahatag sang tulid kag insakto nga information kung parte sa novel coronavirus ang paghambalan. Action Hotline. In fact, subong gina-check na gani sa government, kag may panugyan ang gobyerno, kay may mga tao iambot na ning sa tingkoy nila, nagapagwa sila sang ila advisory pretending to be an authority sang aton pungsod, kag nagambal nila, oy, ang magabulig bala patay sining virus, among pag-usap nyo sang ahos, hindi amo. Ang iba nito ginagamit, ini para sa personal nila, nga mga negosyo, ti sinong naga-import nila sang ahos, sino naga-negosyo, nga mo ginang insister nyo, karon why pa na napamatunan, nga mo na iyaang makabulig, mas lala pag ang epekto sila kung ang tao mapati tuod sining mga nagalagaw nga fake news. Action Hotline. Ibalaon naton kay Office of the Civil Defense way man nagapabaya nagabulig man kon parte sa preparasyon ang pagambalan. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning, there is aton na pagpangalagad is no less than the Office of the Civil Defense, Region 6, Regional Director Jose Roberto Nunez. Sir, magandang umaga po. Kumusta po kayo? Yes, mabuti naman Action Art, no? At good morning at maraming salamat again for inviting us on air to bigyan ng paliwanag ng ating nangaganap na NCOV dito sa ating area. Apo. Sir, alam ko po na marami ngayon ang nagtatanong din sa office ninyo, lalo na lahat ng mga government agencies na pwede makatulong dito po, maliban doon sa information drive na ginagawa po natin, kampanya para naman mabigyan kaalaman yung publiko. In terms of preventive measures, alam ko po yung office ninyo sa Office of the Civil Defense ay may malaki ding papel. Sir, can you tell us and ano na sa ngayon ang ginagawa po natin? Yes, una-una Action Art, nagpalabas tayo last January 22 ng memorandum
with regards to the NCOV preparedness and measures and action plan sa ating lahat ng mga member agencies. And Apo. for sa ating provincial, cities, municipals, and especially down to the barangays, kung ano po yung mga dapat mga steps na gagawin. Kasi mas better po kasi pag meron tayong marireceive, especially from the Department of Health, to ano po yung mga checklist na dapat gawin sa ating mga responders, yung mga ganyan. Kasi one issue din yan na raise kahapon. Actually, kahapon pala Action Art, meron Yes, sir. tayong pre-disaster risk assessment na pigla natin nag-start kahapon. So Apo. nandun po yung mga concerned agencies, lalo na yung sa DOH, si Director ng DOH nandun, sa Department of Interior and Local Government nandun din. Apo. And lahat ng mga agencies involved, quarantine, mga Coast Guard, PPAs, PNP, and of course, from the city of Iloilo, the provincial disaster risk reduction management officers natin sa buong Western Visayas. Nandun po para ma-air po yung side nila kung ano po yung dapat gawin kung pag ganitong sitwasyon. Apo. Now, in your end, doon sa office po natin, so far, maliban doon sa ipinalabas po ninyo na memorandum, sa ngayon po ba? Kasi alam po natin noong nakaraang buwan, nung nagkaroon po ng problema doon sa Taal, nag-survey na po tayo nung mga kakailangang, kung merong mga face mask na pwedeng ma-provide din, lalo na kung makarating sa atin yung epekto po ng kanlaon, ng Taal. No? Pero, sir, dito po sa problema sa coronavirus, lalo na sa monitoring natin at paghahanda po, na meron din po tayong pag-check doon sa mga pwedeng mabilhan ng mga face mask. Ano po ang status ngayon? Yes, unang-una, Action Art, yan po ang isang topic din natin kahapon. Kasi meron ng mga face mask na parang yung iba, ubos na, no? Parang ubos na talaga. Kahit saan po tayo pumunta, in fact, nakalagay doon, no face mask is available, parang ganyan. So lahat po yung mga health store, natin sa mga Mercury health drug stores natin. Yun ang pinamomonitor ng Department of Health also. Kasi even sila, medyo kukulangan talaga sila pagdating sa mga ganyan. But in fact, sabi ko nga, dito for now, for emergency reason lang, meron naman silang money for that to buy their own PPEs, especially sa mga local government units natin. Yun ang munang initially na gagawin nila kasi yung unang ang tinatanong kasi natin is yung mga responders, no? Kung paano po nila asikasuhin yung mga pasyente, wala pa naman silang train, hindi pa naman talaga sila trained for that kasi nabanggit ko nga kahapon, meron tayong mga IEC materials na pinalabas. Meron tayong landslide, meron tayong flood prone, meron tayong typhoon, meron tayong earthquake, pero ito parang wala no? So that's what I have mentioned also to the Department of Health. Kung meron silang ganyan, bigyan nila kami ng copy para i-reproduce ko po yan. Ipapalabas na natin para lahat ng mga disaster, anything na related sa office na may involved is para malaman din natin mga kababayan. Opo, it only shows na ito po ang training, lalo na sa mga first responder natin, na sila rin po ang magpupunta, lalo na if there is any possible cases or observation, mga symptoms na malamang ito ay biktima po ng nitong coronavirus. Bilang mga first responder, dapat kailangan may training din sila. No, iyon po ang nakikita nating problema dito kasi wala pa pong training doon sa mga first responder natin. Yes, totoo po yan na Action Art, no? In fact, na-mention ko yan sa Department of Health. Tapos I think maggagawa din sila ng meeting today to express also this concern para pamabot ng Provincial Health Office. Kasi meron tayong infectious disease unit bawat hospitals. Pero hindi po yan makaka-accommodate, no? Kasi unang-una we only have in every hospitals parang isang isolation room, parang ganon. Since na nabanggit po natin yan, meron din tayong mga trained personnel for that unit, infectious unit. So what about the responders? Kasi na-raise nga to kahapon.
So may checklist na binigay si Director Convocar sa Department of Health na anong first step talaga. Una-una, yung driver. So anong dapat gawin? So kailangan naka-mask. Apo. Right na for now, what they call this, naka-gloves, no? Surgical gloves. Ayun kasi ang basic na dapat gawin. Tapos to how to sanitize and of course yung mga infectious na mga nandyan sa isang van. But still, we have to address that concern kasi this is medical responsibility. So dapat ayusin kasi yung mga responders natin natatakot din paano sila pag maripas, especially pag may tatawag Opo. na assistance o ganyan. So same din dito sa Iloilo, meron silang cases na ganyan. So saan nila dadalhin, especially pag not more than one. So pag more than one, so saan po natin galing dalhin? So eto naman sa site ng Office of Civil Defense, since meron po tayong mga regional evacuation centers, Opo. tayo ay makikiusap ulit sa ating mga, yung kung saan belong yung LGUs na merong evacuation centers, yung regional evacuation centers na tinayo natin, ipa-coordinate na lang natin yan sa Provincial Health Office nila through Department of Health kasi meron yung mga gamit, action art, na isi-shield nila yung isang area para mag-accommodate naman po tayo sa mga pasyenteng na kailangan ng tulong. Opo. Totoo po yun. Kasi halimbawa, Negros Occidental, for that matter, kung mayroong mga cases, lalo na Southern Negros or far Northern Negros side, kung mayroong kaso, anong gagawin doon? Lalo na, ito po ay mga advance na mga preparation ng ating government. Totoo po yung sinasabi po ninyo, saan po ba dadalhin yun? Walang ang hospital, lalo na dito sa Negros, yung regional hospital lang po sa Corazon Locsin, ang merong isolation room na pwedeng mag-cater na mga cases katulad nito po. Yes, so tama-tama po yan, Action Art, no? Kung pwede nga lang, sana as early as before pa na meron na tayong re-receive ng mga ganyang incidents, sana meron na tayong ginawang isolation room. Kung wala man, pwede kasi tayong gumawa ng parang closed na tent, like the Philippine Red Cross. I-separate nila para, let's say, that mag-drop by siya to check. Kasi siyempre, magpapanik yung tao, no? So, hindi na kailangan pumunta na emergency room. So, meron na lang triage silang i-separate na for persons is for under monitoring, yung mga ganyan, for people or persons under investigation. Separate yun. Meron kasi dapat gawin tayong mga ganyan na steps. Isama po sana yan sa contingency planning. Yes, sir. So, hopefully, sa darating po na araw, ito po ay magsiserve naman na an eye-opener po sa ating gobyerno na hindi lamang po yung during disasters and calamities, meron po tayong mga responder, no? Siguro, ito ay magsiserve po na lesson na dapat o kakailangan talaga na mayroon din tayong mga personnel well-trained during cases like this po, Director. Una-una, Action Art, no, bawat agency kasi meron niyang sariling task. So meaning, especially sa amin, we're covering the whole disaster thing. So, the disaster management. So, not only for the man-made disaster, but also human induced. No? So, kasama po din yun sa monitoring namin. Siyempre, kahit na we're not into that medical, so meron tayong kasi member agencies na part ng RDMC, like for example, the Department of Health. Sabi ko nga kahapon, ma'am, kung ano po yung mga kailangan nyo, nandito kami tutulong. Especially logistics and everything, no? Para mabigyan natin pansin. At saka, tulungan na lang. Kasi unang-una, ayoko na muna mag-put ng blame kasi kung i-blame natin, parang medyo mahaba na yung discussion. So, ganito na lang gawin natin. Kahapon, i-plan ko today, i-activate ko ang ating regional incident management team ulit to monitor this, no? Especially dun sa may Boracay kasi kung narinig niyo po yan, Action Art, na meron pong mga tourist tayo na Chinese doon sa Boracay. So, ano po yung mga dapat natin gawin in coordination with the local government unit of Malay. So, Director, keep us posted po at kung anong maitulong po namin dito sa Action Radio Bacolod,
lalo na sa inyong office, sa OCD at sa iba pang government offices, you are free to call us and to inform us para naman ma-relay natin sa public na nakikinig at talagang umaantabay sa mga update at development po dito, tungkol dito po. Oo, tamang-tama po yan, Action Hard, no? Paabot ko na rin kahapon na sinabi ko sa lahat ng member agencies kahapon na meron po tayong RDRRMC Council. So Aha. meaning, nakikiusap ako, lahat ng mga reports nyo, i-course nyo dito sa office para i-sanitize natin bago natin i-forward sa ating public, especially sa publiko, kasi sila po yung nangangailangan ng mga reports at Aha. ano po yung mga actions taken ng government. So Yes, sir. mismo sa amin na side, so meron tayong Philippine Information Agency, of course, our media partners, no? Aha. Pag once na para mabilis po yung information drive na gagawin natin, so, para makita po ng ating publiko, especially sa ating Western Visayas na mga kababayan, Mhm. na para po ganito tayo ka-resilient, ganito kayo ka-active para po mabigyan pansin at wag na tayong pag-intay kung meron mga ganito. Kasi normal po yung pag meron akong lagnat, parang magpapanik, pupunta ako kaagad sa hospital. It's Correct. normal way, no? Opo, So opo. meron po tayong mga municipal, even barangay health offices na pwede po kayong pumunta doon, pero magpaalam muna tayo sa Department of Health kung ano po yung gagawin. Sabi ko kanina yung checklist para po ma-check, like I have to check the temperature, yung mga ganan, yung mga basic things na gagawin natin. Please coordinate with your provincial health offices para po matugunan natin yan. Kasi yun na nga, from the barangay pa lang level, meron na tayong barangay health. So merong mga kababayan na magpupunta doon at pataas yung lagnat. Siyempre, i-check natin. So how to use sanitize this sa people. Apa. So dapat meron na tayong mag-contingency planning for that action art. Yes, sir. On that note, Director, maraming salamat po. Mabuhay po kayo. Thank you so much, Action Art. Magandang umaga. Action Hotline. Gapilit siya. No, kadugay siya maghuni aksyon, Henry. Nanotabo siya nga doon gaigod siya man. Action Hotline. 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:24 nati ang Office of the Civil Defense. Actually, ang ilagin man main nga trabaho sini among pagbulig sa gobyerno kag sila ang mga frontliner during calamities, no, disaster. Sila ning nagaplano, nagabulig sa other government agencies kon in terms of preparation anong mga pwede himuon. Galing ini isa ka unique lain ni siya no, hindi niya tuga sang natural calamities o kon man-made disaster kay ti virus niya ho kagaw ini ya. Now isa diri nga nakita no ni Director Nunez nga karon ginasuggest niya nga dapat kinanglanon nga may training man ang aton personnel, no, kag dapat may separate pagid nga unit o kon team nga sa tion nga may katulad sini nga magkaso in kaso ginman, no, why naton ginapaabot sa ulihi pagid nga may magluntad, may ara sang gilayon nga mag-responder. Action Hotline. Kay tining kakita karon man nga paluksohon mo to yung first responder mo kay kung may mga cases halimbawa nga mag-travel from far-flung areas, no, kaya hindi man naton masiguro may mga foreign national, may pilaman ka mga local tourist nga nagalagaw-lagaw bisan sa mga kuan na mo sa mga malayo nga lugar bala ngay nang may ara sang tourism spot. Ti halimbawa may mga symptoms, may mga sintomas nga daw kaanggid sa coronavirus kag may history nga nagka-travel sa mga lugar nga affected sang coronavirus. Ti sino karon ma-responder da? No, sino karon mabulig siya kag kung i-travel ni pagkadto halimbawa diri sa Corazon Locsin, sino ang maman sini? Action Hotline. Ti ini nga bagay suno iya sa kay Director Jose Roberto Nunez. Ginasuggest niya na kag ginatinguan ang nga madala, no, sa meeting sang Regional Disaster Risk Reduction Management Council, no. Agud nga may ara man sang synchronize o isa na lang nga pagpalayag kung update sa kaso sa novel coronavirus ang aton hibaloon. Action Hotline. No, kay
ti subong ka sa langisag. Ang ihimplo lang diri sa aton sa Negroso kag Bacolod. Ti kundi nagligan gadlaw, lain ang statement nga nagwa from the province, lain man ang sa city. Amo to ganing siling kun ano ni man nga daw ay coordination. Nga ang statement to may paglisa, tiyan mo na nga kinanglan, siguro well coordinated. Okay, dugangan pag-idea sa mamapisan nga nagapatpretend nga mga maalam nga kung ano na lang yung ginahimo nila nga ginapost sa social media nga nag-create sang chaos o kung panic sa publiko, tingin na namitan ni sila iya. No, nga nagatalang-talang publiko bangod sang gin-post nila nga mga fake nga balita. Action Hotline. Ang hindi fake yan mo ning mga mga guluwa nga latest subong nga record o kon numero sa mga nagkalamatay bangod sang coronavirus nga naglabot ng 400 o lapit na 500 no ka mga individual. Ti isa na nakabarangay sa mga gagmay nga barangay, no isa na naka barangay ang napatay ya kun sa mga banwa kag syudad bala, mga first class municipality nga or mga fourth class, third class municipality nga kadyutay sa mga butante nila to kag mga residente. O katulad nga isa na kabarangay ang mga nagkalamatay sa kanamuon na bangod sa pag-igo sang coronavirus. Action Hotline. And yet, siling sang gobyerno ta hindi kita mangin mapintas kang maghaboy sa mga malain nga tinaga sa insik, which ako konforme ko sambal sang presidente ta. Sige, hindi lang ta magaboy na kag mamasol pa sa insik sang sining natabo sa buong outbreak o kung mga pagluntad sang coronavirus. Correct na siya. Pero dapat ang government magimo makita sang tikang inang madasig bala nga mando halimbawa hindi na may total ban na sa mga lugar nga may record sang coronavirus, hindi ka mo pwede dali magsulod din sa Pilipinas. Hindi man naguro malain, hindi man naguro insulto para sa mga insik, di ba? Kaya proteksyon na sa ilang mga tao man nga base kon after sa pag-travel nila diri madiskubrihan sa Pilipinas nga may ara gali sintoma o kung may ara gali sila infected gali sila sang coronavirus. Hotline. Oh, di ba? Kay kung napagustuhan mo lang ini ang mga nag-positive gani nga mga individual, mas pakamayuhon lang dito sa China kay advanced to ya ang mga medical equipments. Ang mga hospitals China to mas advanced compared diri sa aton. Madasig to nga may kita mo gilang to papatukod nila sa hospital pero tigdasig lang ya, no? Hospital nga mag-cater para sa mabiktima sa coronavirus. Diri guro sa aton ang ngalandumon tower plan ani pila sos marose pila nagbulan. Action Hotline. Much more nga mag-obra kita sining emergency nga mga hospital nga butangan sang mga pasyente katulad sini. Realidad balang nga istoryanta amo na gani siling ko. Why malain sambal sa presidente? Hindi ta magaboy malain sugilanon sa insik. Yes, correct na. Pero dapat may araman sang statement kag mando nga ipagwa nga dapat kon may katulad sini nga magkaso hindi na pagpasudlon sa Pilipinas to avoid sang ginatawag na tunduga nga problema kaysa realidad kag matuod kung inali nga magdamo ang kaso diri sa aton katulad puwera palayo lang dito sa China mano tadi kay mga hospital taga niaw Corazon Locsin lang pwede mag-cater ti mano tadi nga Action Hotline. na amo nang ginakadlukan kuya at the end of the day ang ginaistoryahan ta diri hindi bangod sa mga kakulangan sa gobyerno ta kundi ang ginaistoryahan ta diri ang kabuhi nga pwede mabutang sa kompormiso. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio.
nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakulod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Bacolod kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na ngay Sansan anong ang kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo Ipa-action mo! Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo! May dapat pahibaloon. Ipa-action mo! Mga panawagan kag pagpahibalo. Piri ka mo! Ipa-action mo! Ipa-action mo! Una sa balita! Una sa aksyon! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon
ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ipa-action mo. Importante nga mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Una sa balita, una sa aksyon. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol. Lost Herbal. Pabalik diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline sa gihapon Miyerkules kitang presentation February 5, 20. Good morning, may lang pagmonitor kay Rosemary Martino, Ernesto Rigazzo, si Tol Donny Labuson. Dira sa may alunan, ka monitor sila na kunupod sa aton sister-in-law
kay Ami, no? Sister Ami Labuson Tayhupon. Good morning. Sam Baluco, niya good morning. Watching from Zurich, Switzerland. God bless Bacolod. Oy, si paring Richardo Pauyon, may aga dira may lang pagmonitor pare. John Kitson, si Violi Sori, gamonitor siya from Thailand. Roster Oak, gamonitor man. Nene Maribel Villanueva. Blessed morning, Action Art, and to all avid listeners. Bia Jonathan, Kenneth Valencia. Salamat kisay mo, idol. Kay manang ko, kay tiya ko Jean Pabilio. Regards ko no, tatay and nanay ko Pabilio family, kay Lolo Ilik dira, nanay Mising, Lola Mising, ginatamyaw gid kamo. Ni manang Jean Pabilio sang may nga pagmonitor. Paring Basti Girhin, pare, good morning, gid. Action Hotline. Tubo man to nun, tabo sa amigo tato. Bata ka amigo mo, galing kiti. Hindi na lang mag-add-on pare sa ginabatsyag yung kasubo sa to, lain gid. Raymar Hicano Haliasgo, good morning. Monitor lang kami de La Castellana, no? Merry Grace New Fermin Araman Pacubas Azir. Good morning, Philippines. Si Aksyon Parsibal Bilimor Araman natamiyo si Geraldine Rigala. Heaven. Thank you so much for listening. Nagamonitor man, no? Karon iyang aga, si Richel Arsenio Cubol, si Giselle Itabag Alvarez, oy mga aga dira ni, may lang nga pag-monitor, karon nga aga. Red Salgado, Kagawad, Idol, morning. Action Hotline. Richel Arsenio, na Ayan Arnold Arnaiz, si Brother Well Velasco, paring Chupoy Magbanwa, no? Salamat gina, no? Maiga pag-monitor. Ayos, sige, salamat gid sa aton sining pagpangalagad. Thank you gid sa inyo pag-monitor karon nga aga diri sa aton sini pagpangalagad. Online sa hotline. Online sa hotline. I-check lang nato na sa karon na nga aga diri sa aton na pagpangalagad. Joining us this morning is Sir John Marie Vargas, ang Executive Assistant and Cluster Head sa City Disaster Risk Reduction Management Office. Kay daw siya gining main man di upod kay task force bala sa coronavirus gintukod ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran daw sila gining frontliner subong sa balitaan. Sir Joms, morning. Salamat gid Dod. Ikaw gid ang importante subong kag damo gid ko ano. Damo gid mga development kitang gusto man kuhaon sa imo. By the way, sir, nanong update man sa atong mga nagkuan diyo, nagdala di sa hospital. How true is the report kag ang mga latest update coming from the City Health? May mga latest na sa lab results ato, sir? Well, guro atang sa mga amo na ang medical daw ay ko idea no. Kay Okay. handle sila sa City Health Office eh. Aha. So ang mga lab results so no nga sila daw hindi ko kwandra, di ko dakat ang information. I see. Pero as of now, nano ang mga ginahimo under sa office mo, sir, atong mga budget tong dugang? Amo tong kung kati pag-meeting na mo tong Lunes ang task force. Inang may mga kinanglanon galing nga Baraklon no. So nag-advise ako si Mayor Bing pwede maka-meeting ang council ma-provide pundo para sa task force no bagi sa City Health Office. So naprobahan ka po sinta sing Disaster Council to provide 10 million para sa task force bagi sa City Health Office. Okay. So anyway, at least subong nagduro na gid ang trabaho mo, damo ka patutan isulugdan nga mga activity atong inistoryahan na nagligad pero doon nasa pawan sa coronavirus, no? Di wait may mo sini pro ate ano mo na kay daw naman sa mamalan mas doon si corona ngayon no. Anyway, una-unta na siguro whatever is priority situation kaya importante at nga ma-control tani ang ma-prevent ka ma-control tani virus ngayon eh. Okay. To spread in the city, within the city. Aha. Of course. Sir, mag-meeting ka mo, araman ng taga-DTI?
Amo nang isa supposed to be membro ng DTI sang task force no but wala to sa attend the last meeting namon. But we're hoping nga ma-attend sila sa next meeting sa 12 ang next meeting sa task force eh. So kay para sila sa ng may cause of panic buying or price freeze mga mo na bla. So Okay. amo nang isa nga na-take up na mo sila. Gani. Kay ang subo-subong, kita ko bala may mga pilaya ka mga drugstore, ginapamutang nila diho may mga available sila nga mga mask nga mga nag-abot, ang presyo nagtimbuok pag nagtaas. Well, hindi man as base siguro quite taas na hindi ko nakakahambal sa practice na kati. Gani man. Oo. Sige. So ano ba, kipas posted sir kung ano mabulig ta sila kay para blang publiko ma-inform ta from time to time sa mga update. Dra lang ya sa level sa imos ni talatapan. Thank you so much Sir Jones. Okay, sige. Action Hotline. Mr. John Marie Vargas, now i-try ta si Dr. Grace Tan kay gusto nato ni may baluan kung may mga report abi nga agway, no? Kung hindi siya, okay man na si task force head mismo, no? Si Vice Mayor Elcid, basi ko na inform niya naman ni kabalo ka si Dr. Grace Tan, ginawa yaman ni ka kipi-kipi kung may mga information sa nga makuha, way man ni siya ayon ka pa guwaman mo sa mga balita, no? Posible gina-inform pa man, gina-course through yan sa mga sa mga members ng task force no? T-check na lang niya. Si Bro Roel Velasco, utod niya Engineer Raul Velasco, no? Kag ni Onyok Velasco, monitor man. Thank you gina. Jennifer Cosculwela Magbanwa, Josie Lo, Marcos Salivio, monitor man si Cas Amel di Jordan, regards kay Kas Agaria. Si Kas Amayan Paulumitan sa Moises Padilla upod kay Chirine. Gamonitor man, no? Kag sa iya sining Iloy si Chaitunya. No? Salamat gid sa inyo nga pag monitor. Sir Ruben Logarta sa Pungsod, America. May nga, good morning. Online sa hotline. Joining us this morning is Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, how are you? Good morning. Yes, may mga agad action art, may mga agad sa aton tagsalamati. Sir, nagtawag ko bala sa imo kay may mga information, nagluwa naman nga information na update bala sir sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital atong ginpangdala dira nga gin isolate no nga may mga ining persons under investigation. May latest update sir nga nagwa na ang laboratory result sining nga mga individual sir. Yes, ang Canadian citizen nagwa na ang results and good news action art for the public to know negative siya sa coronavirus. Uy, sinsan una sir nga laboratory result nagwa? Gabi. Kagabi. So, ining Canadian national nga may nag-travel sa Taiwan, negative, no? Ang result sa coronavirus, ang laboratory result ng pagwa. Yes, sir. Ang yes ang bakta, hopefully, karon magwa man ang results ng yes ang bakta. Aha. So, because of this good development, at least mapaganagan, makapakalma at pagidugang ang mga pumuluyo natin sa Bacolod. I-state ako na siya yung kuwansi na developments na although di may confirm na diwa na itong isa na patay pala. Yung isa arap pa sa San Lazaro Hospital. So, siya mag-get-rid ng gawin. Sa atong diyati, negative. Okay. Sir, ining I think yes. ang laboratory result ni siya, kuha na ni, may confirmatory test na ni, or kinanglanon pa ni nga ipa-confirm pagid sa Manila or din? Na-confirm na siya from RITM na siya yan, sa Research Institute of okay. Tropical Medicine sa Nanahan. Wow, very good, no? Very good development. And hopefully, ining duwa nga nabilin pa di subong, kabay pa mag-negative man ang result para local manti na gidlang kita. Hopefully, praying, action art, Ah. and about to be released na to siya.
Mm-mm. What, may harap naman, I think, duwa nga ginabserbahan. Okay. So at least no nakakuha kita sining development sa imo kag san ni siya i-release within 2 days sir ma-release na ning Canadian National? Well, kung tigapalo siya, no? Mm. So, in fact, kasi board na to siya tama. Status so kagapon, very board siya. Gusto siya kantig lang tao, hindi. But lang taon siya, depende na sa doktor na kung may release order siya. But actually, ako suliton kumiliwan. Okay. Ang aton mo na safety, Mm. hindi tayo pa salit sa gobyerno. Mm. Ang tanan na prevention niya mo, naton sa aton panimalay. Another development, amo to gani, la sa yang na may isa ka radio station, may isa ka media man, pina-slice siya pala ang interview kung tonight. Na nagsiling ko pala, which is true, nagsiling ko nga kung masarangan man lang sa PPA, ang pagbakal pala siyang thermal Scanner, kung sobra man lang 1,000, hindi na ka magulat sa gobyerno. Kaya ang gobyerno, yung may procurement law na ginasunod. lawig. Bakit nag-abot pala siyang thermal scanner kasi ang ending classes sa March 31 mo. Correct. Bakit pag-abot siyang thermal scanner ka pala March 30 na or 29. So, hindi ka na mapuslang. In fact, sa akong interview, actually, nagsiling ko mo, kung 1,000 plus mo lang, ako na lang bakal personal, nagtag sa mga eskwelahan. Gani. Nga lain ang nagwa nga balita sa raw? Di responsible ko nung akong Statement coming from the Vice Mayor. Araw. Ay, yan nga, PTA pa ko ng pabaklon. Ang ano ko ng kwarta sa gobyerno. Actually, siniton kong statement ko kung masarangan na lang. Gani. Ang safe state, hindi ka pagsalig sa gobyerno. Correct. Ang action art, ang pagbakal ganun isang kwanto bala sa map, distribute sa ito lang initial, mention mayor nga may we are going to purchase ang maps na distribute. Okay. Ang decision siyang aton health authorities, hindi na. But then kung may mga barangay siya nga magpanatag, ilan na option. Kaya kung may 75,000 kakamas, so panatag mo na sa senior citizen, throw away na siya mo. Ilola lang yan itagaan mo, pero ang iya-put sa iya balay, hindi man masagaan. Correct. And prevention of my alcohol atag mo. So ang Disaster Risk Reduction Management Office, okay, na decide na mag-set aside initial na 10 million, pero i-purchase niya siyang personal preventive equipment. Okay. Siyang aton mga health providers. May kabalo ka aking art, pero sinundi may ara ka to itak sa pumuluyo na may symptom siya. And kuwaon mo siya. Let's say, dire sa barangay Kwambi. Barangay 13. So, kuwaon mo siya. Dapat hindi mo nga team ang gasakay sa ambulance may safety gears na sila. Hindi ko na ko, pidalon mo ko safety gear, hindi ko Basta kamalihat na lang ko. So, naon kaming health providers na provide ang safety gears. Correct. So, mali na sa driver, alin na, tanan na ba siya? Kaya mo, sa ambulance mo, ikot mo na sa kung ang costume na bala asyonal. Very important na siya. I-mention ko na sa ligat, ang sa isolation room na doon, kada person or nurse doctor, ang makonsume niya sila per day is 25,000 per head. Ay ang costume na nila or ang suit niya, preventive suit, okay, more or less mga 3,000 na siya mo, plus. Wow. So pagkakas mo na, let's say, nagkatapos barangay 13, naging kuha ka to, pagkatapos na yaboy mo na siya. Kaya another reported case naman to, ang di sa Mansilingan, another costume naman ako sa ron mo.
So, ang 10 million, ang desisyon siyang health authorities na ton, ang atin anay health providers ang Unahon. ikot na ton. Okay, correct. Tapos, ang ibandera, no? Ang mask, ang health providers na ton na on. So, I hope na intindihan siyang public. So, this is a serious matter. So, ang DepEd naman, nagapon nag-meeting man ang kuan, no? Ang board, school board. So, mo itong apon din question sa ila, how fast can you purchase? Kaya mga di ka may purchase request ka, may PO ka, may bidding ka. So, ba't may meeting ko mo pinagwa ko? Pilit ko kay, di ba mangkot ko si Ma'am Gladys ang end of school. Yan, March 31. Siling ko ba si pag-abot sa inyo thermal scanner. Tapos na ang klase. May mga one bala suggestion action heart. Okay. Para sa Siliman then ang ilay at preschool as high school daw din po na nila. Correct. Suspend ang classes. So may mga suggestion man din, may suspend naman ang classes. But ako yung personal opinion, mas tilo pagurang iskulahan sa obsaran niya to. Na, isa pa na. Ito sa school, kahit mas clean pa tong environment ya, kung sa ito sa iya purok, napabayaan naman sa ninanay ang mag-hampang. Lagaw. Lagaw, dapat hampang na sa balas. Ang iya environment ko is not clean as the school. Apply pa nga, lang sila sa eskulahan. Basta i-monitor lang sa actual school authorities. Tapos, nagamasakit sa papulio na lang pag-isolate. Gani man. Action at, amo lang ang ako naman advisory. Sa ako ng ilulot. Kung may anak ka mo sa pagbalay, overseas, tagalin sa gwa, i-advisean sila na kuhan sila anay, paka-isolate sila anay, self-quarantine, 10 days. Pag hindi ka manago, kung mag-doctor ka, take sa medical assistance. Yes, sir. Kaya follow nga kung positive ka, patay ka eh. So, para mabulong ka para hindi mag-lockdown. Yes. Kag mayo gid akon matatap kag gilayon sa aton mga medical personnel nga mga eksperto nga makabulig sa imo. Vice? Ang aton kapulisan subong may mando man siya DILG, i-equip ka man sila sa personal preventive equipment. Kaya may ara resistance action art mo nag-meeting kami. Kung mag-resist siya, padalaan gina siya na mo niya pulis. Tapos gina siya dalon sa ospital. Tuod no kay kung magresisto ng tao na basing tindi ko yaman no kumukaron. Hindi man pwede nga ang pulis to nga mag-respond nga magdala sa iya why isang safety gears yung gabiton. Yes. By the way, may kapamangkot ni Vice, din pwede mabakaling thermal scanner man? Action art mag-canvas ako mo. Suliton ko na. Oy, nautod ang linya ni Vice no kay importante ni mo sinuman to iya nga nagkomentaryo pa kontra kay Vice nga siling niya ka-irresponsible kuno sang statement sang BC Alkalde. Ano pag irresponsible sila nga ginambalan? Lawig gani ang proseso kung masarangan kay kung initanan na mayari lang kag maprovidean si Vice na lang yung bakal. Tigaling abi ining iba niya komentaryo lang hindi magani kabulig sa city mo. Dason pagwaon pa nga si Vice ang dumidiferensya blabo inaano mga bagol man. Action Hotline! Vice ori ginautod ang linya ta? Yes, action art. You were saying kay na? Katubang Lisbo, dira may arap ng medical establishment, may arap ng mga braso. The other day, naging pakanbas ko ang arap ko nabilin, isa na lang kabilog. Gin pa resort, isang ka-hotel diri. But ang cost sa ito 3,000 plus. 3,000? Pero action art, kung may arap daya sa 1,000 plus, na mabakal ko dahil yung personal akong bakal kasi panagkan ko sa eskulahan. Dahil mo ay stock action art. Kaya ang atong din nila, that is prevention.
Gani. Tomorrow may meeting naman kita Mm. sa kanan nga hotels natin management. Mm. Kay ang ibang bala action heart kasi kung may ara siya bala symptoms Mm. para hindi naman malatnan ng iyang pamilya Mm. kasi magsulod bala sa mga hotels. Okay. Nagira sila mag-self quarantine. Mm. So, ang aton hotel management, kabalkon ta nga daan sa tagaan advisory, Mm. makabalon nila tayo ang City Health Office kung may mga foreigners dira Ah. or anybody nga nagsulod na may nag-travel Ah. outside the country. Yes. Kaya ang prevention is better than cure. So, i-prevent na po ang laksa ng kaso nila. Okay. Galing, ambot po hindi ng mga hotel, sir, nga kung magsulod ang guest mo, may thermal scanner ka, mas lang, sir, part niya sang amon nga safety measure, sabi pwede ta ka makunan sa thermal scanner, pwede guro na, no? Yes, I think ara na ang kalabanan natin ng dagko ng sales direct. Aha. I see. So, ang availability ng scanners, ay man kasi sa Bacolod sa Aha. Ubus man. Sus. Grabe, no? Kasi yung scanners, may damot man siya eh. Aha. May ara na scanner na itong mabibisagtang. May ara nung may discount ka, jumal-mahal na iyang ating bukas mayo nga layo ay tayo eh. May ara ka to, thermal scanner nga galakat ka mo lang na ginamonitor ka lang nga makita ka kung may lanat kung wala, ma-detect bla? Millions na action art. Ilang scanner mga ginausap ko sa airports. Airport, Millions ina. But ang aton diya, ang gina-providean sa DOH, sang thermal scanner ng millions, ang aton ng international ports. Okay. Ang Bacolod sila yung airport natin wala. Hindi sila thermal scanner. Gani. Di kami ara pa nga pumuluyo na may connecting flights eh. So, ang aton request kami sa CAAP at sa Bureau of Quarantine, kasi pwede yung national government maka-provide rin sa action. Bacolod sila airport. Okay. Ang aton Bacolod sila airport, wala mang ganit sa ambulance. Wala man isolation room. So, what was agreed upon by our DRM office on province, basta sa sila airport ang Talisay, sila na lang go local government ang bahala. Okay. Ang aton obligasyon nila sa Bacolod. So, ang aton inter-agency task force, more or less ang members sila, amo-amo man nating members sa province, talenti ang center of ang isolation room sa city. So, that is why ang aton health providers, i-equip kami sila. Okay. Sa gears, para makapreparar sila sa kaso. Sige. Anyway, mag-update lang kami sa imo, Vice, no? And salamat gid for the information and the confirmation gin hatag mo diri sa Action Radio Bacolod. Thank you for that information, Vice. Good morning and God bless sa imo. Thank you, Action Hour. God bless program da. Salamat. Good day. Action Hotline. Si Vice Mayor Elcid Familiaran ang head sang task force kang gintukod diri sa Bacolod. Now, number 1, gin-confirm niya nga itong reported o kung isa ka Canadian bala, national, nga dala diri sa Corazon Locsin kag person under investigation, may confirmatory test na result, it shows nga negatibo sa novel coronavirus. Action Hotline. Isa ka naming development na kagang hulaton tapagid within today, sila ni Vice Mayor Elcid Familiaran, base ko na itong sa bata, daw kasi nabilin nga duwa nga mga persons under investigation, hopefully, magwa man ang result, kag mag-negatibo man. Action Hotline. Why man na iya malain, no? Kay at least, mayara sang positibo bla, nga balita, no? Amo na nga, kinanglano naton ang official statement coming from the authorities.
Tima ito na confirm mismo ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Ang result kagabi ipagali na bato nini. Action Hotline. Alas 9:07 na Action Radio Philippine Standard Time. Dixon Agonilio, Ginguyon, good morning. Imbong Jocampo sa Barangay Hall sa Maoga, Monitor Man. Alex Banzuelo, Sir, ang mask sa butika sila'y tag 150. Nagbakal ko kahapon, ano nga mask ina? Ang 150, ang N95? Bawa. Jin Oisi, Sir, morning, Singapore ni Shabla Mutoto, Aligin, Mario Kagpanoy, Jericho Capbaldo, monitor sa Puno, Banago. Ang basura sa Banago, Gadamo, Liog lang, Aksonart. TIPM na guro Toto Aligin, Amakot na. Action Hotline. Jonathan Fuentes, ay, kamusta ka na, Sir? Marian Villases, si Sir Rani Hangayo. Sir, good morning, Idol. And Philip Laurenti, Monitor Man. Visper Rialido, Robe Argenti de la Luna, good morning. Marcos Salibio, paring Chupoy magbanwad na sa Macau, China. Kumusta ka mo? Lockdown ni ka mo na, pare? Action Hotline. Kapitan Juan Zuniel Malayang, good morning. Denmark Talion, oy bata ni Chimantoy ini. Dennis Archieda, oy Dennis, morning. Emily Duriman, morning man kay Nilda Siguanze, harapan si Eli Guerrero. Paring Richard Taldi Anasta, ari ka di gali ito, may kagigapamugno ba? Action Hotline. Soriano Jaiho, Ariel Kayanan, good morning. Marcos Salibio, Matit Losada, Madam Matit, morning. Joy Archibal Landero, si Bro Edgar Marcelo Magbanwa, morning. Mississippi Compuesto Tubisi, Kim Shastris, good morning. Araman si Randy Laustica, Cesar Lanaria, amigo Edgar. No, salamat gid sa pag-monitor. Sunny Boy Arnaldo Paladar. Oy, kamusta ka na pare, Sunny Boy? Action Hotline. Babylin Switch. Araman si Alexander Munoz. Sir Alexander. Bowie Julingo. Maria Amira Diquito Yanson. Mare, may aga regards kay paring Joseph. Action Hotline. Maymar Fernandez Estrella. Retired Colonel Placido Hintulio. Andrea Amanda Jaime. Barangay Kapitan Robert Bitok Ilimanao. No, good morning dra sa among kapitan sa Barangay Mulobulo. Action Hotline. Daisy Binyumingan, thank you for listening. Karon nga aga. Consorcia Diego, good morning from Oklahoma, USA. Thank you, thank you, thank you. Action Hotline. 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakulog man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakulog saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo
Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Samsan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli.
Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports First Portion. Action Reports Second Portion. Action Balitang Bayan Numero 1. Action Balitang Bayan Numero 1. Action Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Good morning lang kay Consorcia Diego sa Oklahoma, Antonio Banday kag ihado Richard Meriveles. Gamonitor siya today. Salamat. Kay John Acosta, siling nga monitor lang ko di sa imo. Mosta Canada, porti katugnaw. Ay, nilang dyan, kape. Paring John Flora Mercurio, singa suki mo digong matiman. Kagawad Melchor Baro Karumbenes, gamonitor man kag si anang lawag ko nagli kay na. Salamat kina sa inyo sining pag-monitor. Si paring Aladin Salas, ginatamyaw lang happy birthday ang iya daughter-in-law nga si Lona de la Cruz
Salas. Paring Aladin, good morning. Action Hotline. Monitor lang kami na Malingyo Cariza sa Barangay Ilian, Bago City, Shoko Family sila Castilian, alin kay Jose Shoko. Sa mga mahilig mag-inom sang kape, alin ang gina-rekomendar natin sa inyo. Kung nadlukan ka sa do, bangod ng kape, pwede mag-epekto sa imo sini pagtaas ng acidity plus lawas mo. Kag ang iba nagasulabang sulok-sulok. Hindi na makahimo gani trabaho mayo mo kay bangod sang ginabatyag nila vlog na luka na mag-inom gani sang kaping iban. Ari ang solusyon sila o Dr. Alfred's Pure o kunang Dr. Alfred's Green Coffee. Bangod nga mo ini ang kape nga double action antioxidant nga nagabulig pagwa sang tanan nga mahigko nga ara sa imo sining lawas. No nami pa kay may mga variant nga pwede kagid mapilian. Tandaan na Dr. Alfred's Green Coffee amo ni siya ang maghatag solusyon kag makabulig sa inyo para nami balang inyo sining condition sang lawas. Pero kung pagpapakon sa immune system yati total gina-recommend naton sa inyo ang makabulig amo ning Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Action Hotline. With action, Henry Espulgar sa technical side. Back up naton karon nga aga si action Eden Abuso, action JM Baikin. Ako naman action Artay Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!